Kotse wasak matapos sumalpok sa puno at pader ng bahay sa Kalasyaw. Driver himalang nakaligtas. Nakaalerto Russell Simorio. Wasak at animoy napitpit na lata. Ganito katindi ang sinapit ng kotseng ito matapos sumalpok sa puno sa kahabaan ng barangay Mangkop, Kalasyaw, Pangasinan. Nabangga rin ng pader at bakod ng isang bahay. Ayon sa pulisya, minamaneho ng 19 anyos na lalaki ang kotse. Himalang nakaligtas ang driver. Base po sa investigator case, nakainom nga po yung driver po natin. Yung ating driver, nung sasakyan nga po, nagkaroon ng lost control po doon sa steering wheel po ng sasakyan po niya. At mabilis po yung papatakbo, kaya kung makikita po natin yung sasakyan, talagang grabe po yung pinsala. Nakuha na ng CCTV camera ang mabilis sa takbo ng kotse. May biglang sumalpok, kaya tumakbo kami kaagad ng aming mga tanod. Ngayon, tinignan namin yung driver, tama-tama nakaupo na dun sa may kanal. Nagulat na lang kami na ganun po ang nangyari. Pinuntahan ng GMA Regional TV Balitang Amyanan sa Barangay Bunlag ang bahay ng nagmaneho ng kotse. Nakausap namin ang ina ng driver pero tumanggi na siyang humarap sa kamera. Nasa maayos na raw na kondisyon ang kanyang anak. Paalala ng pulisya na mag-ingat at laging nasa kondisyon ang katawan kapag nagmamaneho para makaiwas sa disgrasya. Kasama si Ron Alistair Taniedo, Russell Simorio, Balitang Amyanan.